Sumisikat sa Manitoba ang isang Pinoy dahil sa kanyang mga obra maestra. Sa katunayan, siya ay naimbita sa mga public painting exhibit noong nakarang taon at may mga imbitasyon na rin sa mga susunod na buwan. Narito ang report. Mula nang siya ay ma-feature ng Omni Filipino dalawang taon na ang nakakaraan, nagkasunod-sunod na ang mga imbitasyon kay Clemente Junboy Villamayor para magsagawa ng mga painting exhibit at nito lamang 2023, nasa limang mga public exhibit ang naging oportunidad para maipakilala niya ang galing ng Pinoy sa sining ng pagpinta. nag ako sa mga estudyante. Uh, nagbigay tayo ng inspirasyon sa kanila. Uh, tututuwa sila kasi mga pinipinta ko, ano eh, hindi, hindi mainstream. Uh, hindi 'yan, hindi 'yung ordinaryong ano eh, talagang kita mo sa isang painting na isang picture. Eh. Mula sa public library ng Carberry, Manitoba, sa isang public exhibit sa Brandon at hanggang sa Nipawa, nailatag niya ang kanyang mga obra sa mga kababayan at sa ibang lahi. Maging ang mga local news outlet ay nagiging interesado na rin sa pagiging malikhain ng kababayang si June Boy. Hindi ko lang maisip na magustuhan nila eh, ma-appreciate yung aking ginagawa. At hanggang ngayon, makakatindig ba label kapag kasi nasa binabanggit nila yung tungkol sa mga ginagawa ko. Kakaiba man ng estilo ng kanyang mga likha na isisingit pa rin ang pagiging Pinoy. Hindi mawawalan sa pagka-Pilipino ko eh. Nilalagay ko eh. Uh, si Rizal sa sa yung um, ano niya yung point made that. So yun yung paraan mo Junboy, Boy para maipakilala yung ating kultura sa ibang lahi. Oo. Oh, talagang well, eh, hindi naman maaari sa akin ang pag-iisang Pilipino ko eh. At gusto ko yun na maging ano ko eh. Tatak ko eh. Ngayong taon, naimbitahan si Junboy na makipagsabayan sa isang malaking exhibit sa Manitoba. Inaantay na rin niya ang inaasahang pagkilala sa kanya bilang artist ng Manitoba Society of Artists at ng National Gallery of Canada. Hindi naman ako nakikipagkompetensya talaga eh sa kahit na kaninong artist dito sa Canada, mga pa-Pilipino, mga pa-dito Pagbibigay ng inspirasyon, ayun ang gusto ko. Naku, sana unang galing, hindi ako tumigil ng pangarap ko na magawa ito. Magbigay ng inspirasyon sa kanila. Uh, na hindi or ano ka mababa lang ang trabaho mo ngayon eh. Doon ka lang. papatay mo yung sarili mo sa trabaho sa mga ilang, ilang jobs. Igawin nila kung ano yung kanilang passion. At uh, pag hindi mo ginawa, hindi, wala, wala mong nangyayari. Pag ginawa mo, may mga Pagpatuloy lang nila, at may maabot sila. Sana daw ay maging daan ng kanyang pagsisikap na magkaroon pa ng mas maraming Pilipino sa sining ng pagpipinta dito sa Canada.